naman yung kulay noon dati? Yung kasko na ganyan yung mabait. Hindi, yung nanunuka din. Tapos di ba dalawa yun sila dati? Ay, kulay yellow dito. Mabait na. Ayan yung isa. Oh. Yung kasko na mabait. Buhay pa yun. Yung isa na maano din. Yung nanunuka. Yes. Bakit may kulay na yung buntot sa dati? Kita ko sa'yo ang dati.
Violet?